Hi, I'm Judith and I'm the D-Voyager, and today, papakita ko sa inyo kung paano gawin yung aking homemade laundry detergent. Before that, like, subscribe, and hit the notification bell. And now I'm back and simulan natin by preparing our materials. So dito, gumamit ako ng bond paper as funnel. Then meron tayong 3 jars for measuring. Then kailangan natin ng wide mouth container para doon natin nalagay yung mixture. Kailangan natin ng grater. If kaya nyong makahanap ng grater na mas maliliit yung holes, mas maganda. Pero okay na to yung mga typical na grater. Ngayon, gumamit tayo ng 3 jars para mapakita yung equal ratio. Pero pag maramihan yan, a cup of each ingredients will do. First, we need baking soda. So, ito yung magiging laundry powder detergent booster natin. So, alam naman natin kung gaano ka-useful ang baking soda at napaka-fine ng granules niya. Next, we need soda ash or yung tinatawag na washing soda. Ito talaga yung may consistency ng laundry detergent. Next ay yung plant-based laundry soap. Sa atin may perla, sa ibang bansa may tinatawag na Castile soap or Zote soap. Now, simulan na natin i-grate ang ating plant-based soap. So, mag-ingat lang sa blades ng grater. Yan, gagamitin ko dito yung natira sa aking former recipe. So, marami nagtataka kung bakit ako nag-switch sa natural homemade laundry detergent. Mostly ng commercial brands, nagkaka-rashes talaga ako, meaning matapang yung formulation nila for me. And also, nagkaroon ako ng time to research ng mga ingredients na ginagamit sa mga laundry detergent sa labas, and na-realize ko na toxin siya sa environment natin, nakakasira siya. So, check nyo na lang din yung labels ng mga brands nyo and do your own research. Now, kapag nakita nyo na marami na kayong nag-grate na soap, i-transfer na to sa container. As you can see, mas maliliit na yung granules niya. Kung mas maliit niya, mas better kasi mas madali siya ma-dissolve. Also, itong ganitong setup ng granules, ito yung nagbibigay ng feel na talagang laundry detergent siya. Lapit natin. Then, i-transfer natin yung grated plant-based soap sa container. Shake natin. Shake well para ma-level siya. Kasi kailangan yung ratio ng ating mga ingredients ay proportion. 1:1:1. Let's see. As you can see, kulang pa yung ating plant-based soap. So, dagdagan na lang siya kapag kakulang pa. And now, transfer again. Sisimulan na natin yung pag-combine sa kanila.
And that is my tutorial video and sana may natutunan kayo and i-share nyo sa akin if na-apply nyo yung recipe, if maganda ba yung naging result sa inyo. And this is just the start ng ating mga video tutorials and hopefully makasama namin kayo sa journey, lalo na sa journey ko sa transition sa pagiging zero waste practitioner. And also, makasama namin kayo sa campaign para mapangalagaan ang ating kalikasan. Again, this is the Voyager and see us in the next video.